Gawan ko na ng lunch yung mga bata. Why? What one? Gypsy ham. Nag-base na. Oh, wait. Naka-base na sila. Don't we? You can't have it in like plastic or something. I left my little box in there. Can't we have plastic? Paper, it's alright. Is it? Mm-hmm. I have it here, Baba. Did anyone say anything to you, TJ? Nahanap niya. Hinugasan ko kasi yung kanya. Gusto niyang gamitin yung kay Auntie Mel na binili. Kung maalala niyo, meron ako sa kanilang binili na magandang baunan. So sabi ni Holly, eto muna daw yung gamitin niya. Ang cute ni Holly. Ay, malulobot pa tayo. I'm looking at the father's pub. Mum tucks it in. Ang gustong breakfast ni Holly is Nutri-Grain. Meron ko dyan yung parang Filipino style. Meron biniling, ano ba yan? Yung ganisa. Pero yung boys, ayaw, huwag daw ngayon. Sabi ko, kailan pa? Ito yung kay Holly, hinati-hati ko sa 4. I'm just gonna say I didn't have any. What? Didn't say I didn't have any stuff. Kami baba. Nahihiya pa siya. Kasi yung sapatos niya na. Look at her hand. I'm going to brush my teeth. Now have your breakfast first. What's that dear? You packed all your computer up, mate? Why do you take so long to get ready? Here. Kaya, I'm always the last. Shoes right, so got them up tight. They're at 8:02. Dad, somehow my phone's not fully charged. You remember you said it was I'll put it 99%? on mine for now until you go. Hurry up. What's that? Dad, look how big this is. What's that? Hurry up, so you go. Don't spill it sa sick. It's already... Ay, naku na naman. Wow. It was, Mum, it's full. It's the exact same size. Okay. Scared me. Don't forget your water bottle this time. Oh, nakalimutan Were ko you yung thirsty? kahapon. Nalokot tayo, guys. Gamitin yung sak yung akin. Ayan. Kasi bawal bawal yung ziplock. Can I at Gusto least nila? just put like 3 in there? So I Yeah. can just grab it in that one box? Yeah. But we can put, I'm just going to put all my snacks in here. You just put my bread in all that Can you one. want it? Huh? Can you want it? Yeah, yes, of course. Aye. Oh my god, there's my bowl. Someone drank the last one. And this. I'll take this. No, but that thing won't fit, you know. Can't wait. Mum, do I get my ice pack to keep my yogurt cold? Yes. Where's cucumber? Cool. Ay, sila. Ayan, dyan. Cool. You can bring the whole thing. No. Freezing cold. Spider, I saw the spider. Do you like it?
got everything, Matt? Where's your bag? I've just had that because it won't fit in my lunchbox. I'm going to put my lunch. Huh? I'm going to put my lunch in there. Hello? Yeah. Yeah. Okay. See ya. Back. Huh? Pardon? Thank you. Yeah. Mum, I reckon Yeah. it No. will. I Nah, think somewhere. I think in my bedroom. when you get yours out. Yung kay Sak. Ubus niya na yung lunch niya, guys. Ayun yung kay Sak. You like it? So, yung dalawa, Well, so ang gamit nila ay ibang baonan, kaya hindi ganito ang itsura. Pero kay Sak, ganyan. Meron siya ditong black, ano ba to? Grapes. Big grapes. Yeah. And eto yung kay Kuya. Meron siyang, ayan, yogurt. Put that one here, yeah. Yeah, I'll say that. Okay. Yan. This one here. Where's your apple? Can you get apple, please? And kay Holly, Hang on. eto, meron siya ditong ice pack. ice pack para sa kanyang yogurt. It's not frozen. Tapos, ayan. Ayan, eto. So, ayan na yung baon ng tatlong bata. And si Holly, meron siyang water bottle na ito, yung binili ni Auntie Mal. Ang dami na ni Holly ganito, guys. Ayan. Natalian ko na siya. Put this one in your bag, Papa. Look at mine. In your Look bag. at that. Ayan na yung ating estudyante. Come on. Where's my I'm gonna take your photo first. Come on, hurry up before the bus comes. I know I was going to see it. Holding in a bag full of goods and needs. I need a night like this. Knowing it's a risk cause you're using it. You got all your secrets. I can seem to move this thing. You're pulling me out and I'm right back in the sideline where you wanted me. I'm by the byway waiting for your lead. I don't wanna fall in love like this, but I can't help to fall for you repeatedly. I don't wanna seem to shaky, oh no, like I'm sudden but I'm steady. Okay, say one. Here you come. Ayan, I just sit in the middle. I'm in the front. Hey. Oh, medyo malamig. Ihatid namin yung mga bata sa bus. Wait there for like 10 minutes. Kung saan sila pipick upin ng bus. Bye, mate, mate. Huh? Bye, mate. Are you excited, Baba? Yes. Very excited. Very excited. How about you, Zachary? Yeah. Yung dalawa kasi, ngayon lang mag-start si Kuya kahapon. Dito lang naman sa kanto yung yung bus. Hindi doon pa pala sa kabilang kanto. Medyo carry naman nilang lakarin. Pero ang big, no, your bag is so heavy. Anong so? Yeah, you can walk there when Yeah, tomorrow you can walk. Kasi yung mga books ni Kuya nasa school na. So, hindi na siya ganun kabigat. Yung sa dalawa kasi nandito pala ng books nila. Yung notebook pa. Uy, Baba. You know what you're gonna say? Where's they catch the bus? What you did first Where? holiday or first summer? Where they go? No, kasi yun yung topic nila. He did. Na dapat i-share nila kung ano yung mga ganap nila during school holidays. This side mountains. Ayan na. May ibang bata na. Yeah. Sobrang excited. Maaga kami dito, guys. 10 minutes pa bago dumating yung bus. Mas okay na yun kaysa late.
Zach, how are you guys? Are you excited? Did we see that St. Martin's bus yesterday too, Josh? Yeah. Ito, malamig so gumamit na siya ng jacket. And yung isang school, meron din kasi dito, dalawang bus kasi yon. Yung school nila, at saka meron din na isa pang school na private school sa Mount. Merong dalawang batang naghihintay rin ng school bus nila. So, hindi sila sabay-sabay sa school bus. Meron sila kanyang-kanyang school bus. Yung school, syempre kasi magkaiba. So, ayan na yung Max and isang bus para sa isang school din. Max sa is Mount. already in the mirror. Go, nandito na yung bus nila. Love you, bub. Good luck, baby. Sorry, mate. See ya. Good luck. Sorry, mate. See ya. Good luck. Say, Jack. See ya. Zach, he just bloody squirted water everywhere. Is it really? Righto, get up there, quick. Holly, go on the grass, quick. Grow on the grass, Baba. Ayan yung bus nila. Yan na sila. Hugas na pala ako, guys. Ayan na yung mga nahugasan ko. Ito yung pinag-bakean ko ng chicken kahapon. And si John, tinext si Kuya kasi merong nakita si Kuya na classmate ni Kuya sa school doon sa bus na iba yung suot na uniform. Parang naka-PE siya. So, tinanong namin kasi si Kuya before. Kasi yung app na na dinownload namin, hindi nag-work. Kasi dun sa app na yon, doon namin makikita kung ano yung susuitin ng mga bata. Not like kay Zach and Holly, meron akong paper na makikita ko kung ano yung susuitin nila everyday papunta ng school. Kasi iba-iba yung PE at saka meron daw na AFL Academy din si Kuya. So, hindi namin yun makita dito. Pero sabi ni Kuya dun sa timetable niya, na nakita niya, wala siyang PE today. Eh, yung classmate niya, nakita namin, naka-PE, tinext ni John. So, sabi ni Kuya, meron daw AFL. So, baka pumunta kami, hindi ko alam, bukas. Tanong namin, bakit hindi nag-work yung app? Kung maalala nyo, pumunta kami doon sa IT and ginawa namin lahat na dapat gawin doon para sa parents, para ma-monitor namin yung mga ganap ng mga bata, kung ano yun, kung ano susuotin, and kung anong behavior nila. So, nandito yung dapat sa app. Kaso, hindi siya nag-work, same as kay John. So, we'll see kung ano talaga yung suit dapat ngayon ni Kuya. Kasi si Kuya lang siya, regular uniform. Eh, yung classmate niya, naka-PE na, iba kasi yung PE, iba rin yung AFL. Pero yung AFL tsaka PE, same lang, PE uniform ang gagamitin. So, baka iba yung schedule ni Kuya ng AFL. Kasi sabi ni Kuya nung tinext ni John, meron siyang AFL. Tapos, tinanong namin si Kuya bago siya umalis, are you sure hindi mo PE ngayon? Nung hindi pa namin nakikita yung classmate, sabi niya, wala akong PE this week. Yun ang sabi ni Kuya. So, we'll see na lang, guys. Kung ano yung tawag nun? Pagdating ni Kuya, malalaman natin kung dapat bang naka-PE siya o hindi. Si Holly, tsaka si Zach, alam nila yung PE. So, ilalagay ko na si Holly Monday yung PE niya, at tsaka Wednesday. Si Zach, every Friday yung PE niya. So, ilalagay ko na yan kasi hindi na yan magbabago. Yun yung schedule nila for this term na si Holly every Monday and Wednesday ang PE, si Zach every Friday. Si Zach once lang siya mag-PE, si Holly 2 beses. So, maglinis muna ako dito sa bahay. I-dry ko yan. Magligpit muna ako dito kasi nandito yung mga kalat. Ayan. So, and then doon. So, maglinis muna ako dito, guys.
Tapos na pala ako maglinis and nakaligo na rin tayo. And in-straight ko yung buhok ko kasi lagi na lang siya nakatali. And malinis na yung bahay. Nag-vacuum din tayo. Yan, malinis na dyan. Pati ang kusina. Ang gagawin ko na lang ay yung mga hinugasan ko, ida-dry ko. Pero mamaya na lang yan. Kasi mag-i-edit tayo. Mag-edit mo na. Anong oras na ba? 9:58. Mag-edit muna ako. Punta tayo sa aking office. Office ang tawag ko dito, guys. Kasi ito yung ating working area. So, nag-vacuum din ako dito. Ayan. So, mag-edit muna ako. Ang bright dito sa ating workstation. Ayan, parang nakakasilo. Kasi nakaharap tayo sa bintana. Kaya yung sikat nandito, yung sikat ng araw. Naglagay ako ng maraming sunscreen. Kasi yung yung sinag ng araw talagang pasok na pasok dito sa live selling. Okay guys, mag-live selling muna ako. Mag-edit muna tayo. And ayun, wala akong nilagay aside sa aking kahi na moisturizer tapos yung aking sunscreen. So yun lang yung nandyan sa mukha natin, guys. Wala na tayo yung pang-exfoliate kasi sold out tayo. And hopefully, dumating yung aking box. Trina ko siya nung isang araw, kagabi, nasa Adelaide. Yung isa. Then yung isa naman nasa Sydney. Di ba? Watak-watak. And meron pa, akala ko 3 yung sinend nung ating supplier. Iniwan niya yung isa kasi may hinihintay pa siyang ibang products. Tapos, magiging 2 na yun kasi meron tayong mga in-order. So, mayroong 2 box na nandun sa kanya na isi-ship hopefully this week. And then, meron tayong darating ngayong week na to kasi nandito nasa loob na sila ng Australia. So, update ko kayo pag nandito yun. Pakita ko sa inyo kung anong laman ng ating mga boxes. So, mag-edit muna tayo, guys. Okay? And yun na lang pala yung aking laman ng aking tindahan sa mga skincare. Pero sa damit, ang dami natin, guys. Bags, ayan, di ko lang na-flex. Ang dami pa nating damit. Dami pa. Pero, hindi naman sila mag-expired. Kaya, okay lang sila dyan. Mag-edit muna ako, guys. Gusto pala ako mag-edit. Time check is 12:06 na. Yung ginagawa na lang ng aking computer. Sinisave yung aking na-edit para ma-upload natin maya-maya. 11 minutes pa bago siya ma-save. So, yung next kong gagawin ay mag-invoicing ako, guys. Ayan. And meron pa tayong isang ganito doon. Ayan. Diyan. Nakita nyo. Ayan. Invoice din natin ang mga yan. And si Jam pala, umuwi siya. Nandun siya sa bay. Kasi liligpitin niya na yung caravan. Alis niya na doon yung caravan. And si Auntie Mel din mamaya, after ng work niya, pupunta rin siya sa bay para kunin niya rin yung caravan. So, tapos na yung caravan life natin, guys. Kasi tapos na yung school holidays. So, si Jan na yung bahala doon. And ako dito sa aking tindahan. So, mag-invoicing tayo. And gagawin ko rin yung, may mga alahas tayong nabenta. Yan, i-invoice ko rin sila. And pagkaya pa ng power, gagawin ko yung mga alahas, yung mga hindi pa nabenta, ilalagay ko na sila sa mga kanilang lalagyan. Well, bumili ako ng lalagyan nila para ma-flex ko one day sa inyo. And, di pa ako tapos guys, di pa rin ako tapos maglagay. Kagabi, naglagay ako ng mga prices doon sa, yung website kasi, kulang-kulang pa, nag-encode na lang ako ng price. And meron pang, marami pang gagawin. Pero at least, may nakikita na ako na nandun na yung mga products. So, kailangan ko na lang talaga lagyan siya ng price niya. Tapos, i-input ko kung ilang available. Tapos, basta, one day, hopefully, soon, ma-up natin yung website ng Holy. Yan, yung Holy Mom Style. Basta, abangan nyo na lang, guys. Saving pa rin yung ating, yung ating na-edit. And si Jan, tulungan ko raw siya doon sa bay kasi hihilahin niya na yung
caravan, so kailangan niya ng guide. Kailangan niya ng guidance ko. Charot. Si guide natin si Johnny Boy. Nilabas niya na yung car ko kasi yun yung naghihila sa aming caravan. Ang ganda yung weather. Dapat pala naglaba ako. Kumusta kaya si Holly siya kasi si Kuya kasi, di ba kahapon siya nag-start? Yung dalawa, kamusta kaya yung first day nila sa school? Ayan, nakalabas na yung ating, next stand na ba yung mirror? Okay. Oh no, I see you only when you're ballin'. Oh no, I don't even care to. Hindi yung washer. Hinugasan ni Jan bago ipasok dun sa shed. Yung kay Jun, nandun, where's Joe's caravan in our big shed? Gusto na dito umalis ni Jan kasi yung grass. Tingnan nyo, ang haba na ng grass. Put that up, so I was waiting for it. I washed all this too. What? The annex? Yeah, so that should be good to go now. So Nilinis niya lahat. So, dito, nandito yung ni baby. Yung ni baby ba? Blanket ni baby. Check ko lang muna dito, guys. Dami tayong ipuput away kasi maglalaglagan ang mga to. Eto. May box to eh. Eto yung box na. Nasira ni Johnny Boy yung aming shower pala dyan. Pero, papalitan ni Uncle Chase. Kasi plumber si Uncle Chase. Buti na lang may plumber tayo. Si Uncle Chase ang magfi-fix nun. Ang cheap lang naman guys. Kasi parang plastic. Balik ko to dito. Hugasan ko to. Hintay ko siya sa box para hindi siya mabasag kung mahulog man siya. Dito lang. Diyan naman tayo sa side na yun. Yung aking plato. Maganda tong plato kasi tingnan niya. Hindi siya pantay. May siya, may texture. May, tawag nun. Kasi hindi siya bilog na bilog. So maganda siya. Pangkaraban talaga yan. May pera din dyan. Pero pa itong pambaw ng mga bata. Mga chips. Ito yan. Okay. May coke pa ba? Meron pa? Isa? Meron pa isa. May natirang isang coke. Ito na ito dito. Basura na ito. Meron pa ako nakita. Sira namin na shapes. Doon ko kasi ito in-stock sa namin sa may bath, toilet. Kasi hindi namin ginagamit yung toilet. So, meron pa tayo. Madami pa ito. Apat na shapes. Ayan. Ayan natin na yan. that red key, please. What? Red key? Ayan. Kuha tayo dito ng plastic. Meron kasi kami ditong shopping bag. Ayan. Kita niyo. Ayan, shopping bag. Ito yung medicine, emergency medicine kit. Ayan. Ito. Lagyan ko ito ng mga labahan. So, okay na. Nalinis ko na. Natanggal ko na yung dapat tanggalin. Yan, basura. Etong mga towels yan. And eto kay Joe. Kila Kylie yan. So, dadalhin natin. And eto yung mga nalabhan kong mga damit na hindi naman binalik ng mga bata doon sa cabinet. So, malinis ang mga to. And yung chips, ayun yung mga labahan. And dito yung aking skincare and yung shapes. Ayan. So, okay na. Ilagay na lang to sa car ni Jan. Lock na pala natin. I did already. Ito. Lock. Ito, nalock ko na to. Ayan. Check ko ulit yung shower. Yep. Nalock ko na rin yun. So, hindi pala muna namin ibababa yan. Mamaya na lang pag nasa shed na yung caravan. So, dito lang sila. Huwag lang silang gugulong. Ito akin to yung aking scarf.
Yung aloe mask to, guys. Ayan. Okay na. Tinatanggal lang niya dyan yung mga harang sa gulong. And, i-move yan dito na ma-shoot siya dyan. Okay? No! Oops! That's enough! Too much, babe. Just, okay, that's it. All good. Hoy! You move again, hand. A little bit. It's going to go forward when it goes down, Alright. so it should. Should be okay. Malamig yung hangin. Kailangan niya mag-move Just to na. pump down. Yeah, just a little bit. That's it, too much. Too much, babe. Okay. That's alright now. Perfect. Ayan. Lusot. Pasok na ako. Did you get the table here? That's No, we'll just go on that freaking crab ale. Tangy sauce and that. alright. Kunin ko yung tangy sauce, butter. And dito pa yung ano ng mga bata. Ay, hindi nyo makita. Andiyan pa yung mga bikes nila. And ang linis dito, guys. O, kunin lang natin yung butter, tangy sauce. Ayan. And yung ating Thousand Island. Yung mga beer kay Auntie Mel, kay Uncle Jace. Hindi yan sa atin. Meron ba dito? Oh, ang dami. Meron silang lobster. Okay. 1:10 na, guys. Wala pa akong kinain aside sa tubig. Inom tayo ng freshie. Yung ano ba yung melon? Melon ata yung meron ko doon. Kasi wala na tayong avocado and meron na lang akong isang natitirang 4 season ng Laxlim. Laxlim. Yun na lang yung natitira ko. Isa na lang siya kasi wala pa yung iba nating orders, guys. Meron tayo ditong tubig pero hindi ko dala yung ating freshies. Check ko pa yung check ko yung blinkers kung nag-work, guys. Okay. Ang haba na talaga ng grass, ha? Left, yes? Yeah. Yes! Okay, alis na tayo, guys. Punta na tayo sa malaking shed para iparada yung ating malaking caravan. Kung mamimiss natin dito, parang ang layo. Gusto ko sana dito lang muna yung caravan para pa nag-walking ako. Pag maganda yung weather ba sa next ilang araw na lang, February na, pwede kayong matulog dito. Kaso si Jan naiinis siya ngayon sa mga sa grass kasi ang hahaba na uwi na raw kami, so wala naman daw matutulog, kaya iligpit na raw yung caravan. And si Auntie Mel din aalis na din. So yun, guys, alis na tayong lahat. May naiwan pa siyang isa, yung yellow na pangharang doon sa gulong. Wala akong makeup, guys, pero feeling ko naglighten yung ating spot dyan, yung melasma ko. Kasi wala akong makeup, tamang sunscreen lang, moisturizer and sunscreen. Yung moisturizer ko ng Kai ang ginagamit ko, nabanggit ko yun sa inyo kanina. And sunscreen, 2 beses na ako nag-apply ng sunscreen kasi takot akong masunog kasi nga nag-rejuve tayo. Although naubusan na ako and ilang araw na ako hindi nagre-rejuve, sunscreen pa rin ako all the time. Kahit yung hindi pa ako nagre-rejuve, guys, lalo na ngayon na nag-rejuve ako, talagang madamihan ako maglagay ng sunscreen. Hindi ko alam kung mapansin nyo. Comment down below, guys, kung napansin nyo naglighten yung aking melasma. Kasi wala talaga akong makeup, guys. Walang lipstick. Yun. Malapitan. And kailangan ko na rin magpa-refill. Kasi nung pa to, guys, ilang weeks na rin to, tumanggal yung ating pilikmata. And eto din, kailangan na rin natin ng magpapalit. Diyos ko, ang dami nating maintenance. Dami nating maintenance sa kaartihan. So, yan. Pero at least tumagal to, 1 month na to, guys.
And walang natuklap. Ayan o, di ba ang haba na? Pero, yeah. Yan tayo sa shed. Malapit na sa shed. Ito na yung hard part for myself. For myself. Oh, I don't know. easy reverse and I'll do your business. Kasi ako yung mag-guide sa kanya pag nagkamali siya. O kung may kasalanan. Ayan na yung shed. Dito tayo sa loob. Ayan yung basketball ni Saki Boy. At saka ni Kuya yung ring. What? The ball? Nawawala yung bola. Yan yung kay Joe. Mga parcels ko dito. Kasi di ko pa nakalimutan ko lang kung anong mga laman nito. Pero sa kusina to. Kasi nga dapat sa Chona's Kitchen to. Kaso hindi pa nga tayo nakakapag Chona's Kitchen. Ayan. Na ano na lang yung mga ano. Kumupas na yung label. Nagkaroon ng web. Pero nasa, ano naman sila, nasa box and may plastic. Okay lang sila, hindi naman yung masisira. And nung naglinis naglinis doon si Jan sa shed ni Dad, dinala na ni Jan yung ibang pots dito. So it's gonna be like tight when Sax comes here to practice. It's gonna be tight when Sax comes here to practice. It's gonna be tight. Kasi before ang luwag-luwag, ilalagay niya na yung caravan and ayan yung generator para mabuksan yung roller door. This side? Back on this side, so I can see the signals. And then you run across the back and have a look at that side, and come back to this side. So Ito yung ayaw kong part na i-guide si Jan. Kasi wala tayong choice, wala si Kuya. Sana makapasa to sa kanya kasi gusto niya straight na straight. Is it straight? I think it is. That's alright. Yeah, just even with Joe. Yan. Pinalas niya na lahat ng mga nakakabit dyan. Ayan. Di sila nahulog. Kuha ako ng damit ko dito, guys. Kasi may mga damit pa ako dito na gusto kong suotin ngayong summer. Yung mga t-shirt. Dami pa ako ditong never ko pa nasuot. Like, eto. May brown ako nito sa bahay. Nasa bahay. Ang ganda ng tela nito, guys. Ang kapal. Kaya pili lang ako ng damit dito. Hala, parang lumilin dun. Inaano pala yun ni Jan. And eto, dadalhin ko to kasi pang laban ko yan sa lamig. Okay. Dito naman tayo sa drawer kasi meron din tayo dito. Ayan. Diba? Ang ganda nito, guys. May diamante. Oh, may pa-diamante yan. Oh, diba? Gawin ko to. Ang ganda niyan. And meron din ditong eto. Pero siguro wag muna yan. May all colors kasi ako. Pag nag-mine ako, kilala nyo siguro ako. All colors ako. So, same design and all colors. So, may tatlong colors to. May tatlo siyang colors. Anong kunin natin? May kasi ako sa black and white. Anong kaya dito? Ayan yung white. Dito. Meron din tayo dito. Ayan, ang cute ito. Ayan. Oh. Tapos yung aking mga Vogue. Black din nito. Pata nitong yung Paris. Ang ganda nito, guys. Oh. Gawin natin kasi hindi. Ay, may glass. Ay, ang cute nito. Gawin natin yan. So, yan lang. Yung iba, dyan na lang muna sila. So, 1, 2, 3, 4. 5 na bago yung kinuha natin dito. Tinanggal ko yung iba soft bag.
Isa lang yung tinara natin para ipasok na lang natin siya sa isang plastic bag. Ayun, ang ganda dito guys. So, tingnan nyo. Oh, may paperless na silang nakastud yan dyan. And straight na straight yung pag-guide ko kay Johnny Boy. Oh. So, yan na lang yung space ni Kuya tsaka ni Sak mag-basketball dito. Okay pa naman. Malulubat na tayo. Uwi na rin naman kami. Anong oras na ba? Mag-alas 2 na, 1:54. Ay na pala tayo guys. And na-put away ko na yung mga kinuha natin sa caravan. And merong apples na dala si Jan nung pumunta siya dito na kinuha niya ako na kailangan niya ng tulong. So, dala niya yan. Hinugasan niya na rin yan. And, na-put away ko na yung shapes. Eto, kainin ko to. And meron ako ditong dip na ayan. Ayan guys, yung French onion, pero hindi yan. Ito yung sweet potato and roasted cashew. Yan na lang. Ito na ang kainin ko. Tapos, nagtimpla na akong melon na freshie. Melon milk. Ayan. Nagtimpla na ako. And chinek ko, meron pa pala ako dito Four Season. Dalawa. Tapos may isa ko doon na ganito sa live selling ko. So, may 3 pa pala ako. Okay. Punta na ako sa live selling kasi i-check ko na kung na-save na natin yung sinisave kong na-edit na vlog para ma-upload ko na rin yun. Tapos mag-invoicing ako. Mag-live siguro ako while nag-i-invoice. Baka may mabudol tayo. Okay, punta na tayo doon. Nagla-live sana ako kaso wala kaming internet. Wala yan. Hindi yan guys. Walang internet. Si Jan din nag-work doon. Hindi niya matapos. Kasi walang internet. So, kain muna ako. So, paano na yung upload natin? Kamusta na yung upload ko dito? 4:30 na guys. Bumalik na yung internet namin. Pero ang hina. Naglalag nga ako sa live. And, nakita ko na yung aking mga estudyante. Hi! How's your day? Good? You like it? Yeah. Yeah. How's your food? I Good. finished it all except the crust. It's alright because I'm gonna remove all the crust next time. I think I did. No, one. One left. Yeah. So, nasa na kayo yung aking kuya tsaka si Holly? Ay, si kuya lagi nakasmile. Hi, baby! Hi! The same as last night. Hi, baby! Kiss mama! How's your day? Good. Good? How are you, kuya? How's your day? Mom, I gotta wear my sports shoes tomorrow. Sports shoes tomorrow? Wednesday, sports... Yeah. Ando na sila. Lalagay nila sa kwarto nila yung mga bag nila. Ang linis ng bahay natin, di ba? Mamaya niyan. Shh! Parang dinaanan naman niya ng bagyo. Dadaanan naman niya ng bagyo. Bukas ulit, i-fix natin pag dinaanan nila yun ng bagyo. Tingnan niyo si Sakinang niya yung kanyang uniform dito sa kanyang yung bed niya kasi parang ano siya guys. May ganyan, yung parang what you call this? Yung parang bahay-bahay siya guys. Ganyan yung itsura niya, oh. May mga poste. Kuya, yun lang si kuya nilagay niya doon. Yes! Do you have homework, kuya? You're gonna charge your laptop. Me went back to that. Again? Okay. Si Holly, excited. You had music. And, tinanong niya ako kung ready na raw yung sports day, sports uniform niya. Sabi ko, yes. What's that, Zach? Where's your clothes? Gutom siya, oh. Okay. Wash your hands first. Wash your hands, please. How's your classmates, Zach? Good? Are they okay? Did you say broke? I'm not in my car. But did you say during recess or lunch? Can you hang out with bro? You hung out with him, and who I else? played football. I was only over at lunch. Don't eat here now, come, because I don't want crumbs. Okay. Are you happy, Kuya? With your classmates? Huh? You like your school, Baba? Yes. Really do?
You made a lot of friends? That's why I went to bed early because I was really excited. Oh yeah, ang aga niya natulog kagabi. Naligo din, natulog talaga siya agad-agad. I woke up before my alarm. Si Kuya sobrang excited. Lagi siyang nauuna sa alarm No, niya. I wasn't excited. I was just. Wow, yes, the first day you couldn't sleep until 1 I o'clock. fell straight asleep when I went to bed and woke up at 7 o'clock. Ganun sila ka-excited. 6:59 for my alarm. 1 minute. You're just excited, Kuya. Are you excited for tomorrow again, Baba? Yeah, because I have sport and I have dance. Dance tomorrow. And sport. Okay. Iniwan ko yung live selling ko, guys. Pero may pa-music naman ako doon, so balik na ako doon. Kumakain sila ng snacks. What you learn? The trombone What's trombone? and the clarinet. Trampoline? Is it like the music? Clarinet. I learned. Clarinet, hindi ko yan alam. No, I learned. it was only the feeling, not the blowing. Okay. Jam. So you have music today? You had music today, Zach? And you, what did you have today? So, we had Italian today. What? Italian. Italian, yes. So you learned Italian today? Do you know any? I forgot. You forget, it's alright. And, We also. Did you learn Italian? yeah. Can I say hello? How about you? You know how to I say? didn't learn Italian today. Okay. But do you have Italian subject? Yeah, my book. I've done all my books and all that. Mm-hmm. What's it called? I just need a new project book, and I'm Yep. all fine. Oh, you're good. I rushed to put all the spare books as those covers. Uh-huh. Yeah, Okay, so I you just only made have one. project. So do I have to buy it or they're gonna give it to you? longer. Me? I'm gonna get it? They're gonna give it to you. So you're all good, Baba? Your books are all good? How about the red one that you're missing? The red cover? I haven't told them. Oh. You So, said it was fine. Because you said. no, I put your name, but they're gonna put red cover, I think. Oh, so I have to tell them tomorrow? I'm not sure. So where's all your books? It's in your bag or they took it At school. at school? Okay. So balik na ako dun sa live selling ko, We guys. were allowed to Will take you the green lie? bag. Okay. Mom, will you lie? Yeah. I put color my food inside. Yeah, like it, yeah. Si Kuya pumunta dito sa live. And I'm having dinner. Nagpaalam na siya na magdi-dinner I love sila. you, Mom. I love you too. And, ayan, kinuha na ni Kuya. Sabi ko, ako na siya na daw. So, ayan na si Kuya. Same kahapon. And si Jan yung kay Holly. How about you, Sak? No. Not yet. Kasi kumain siya ng snack, diba? Si Kuya hindi. Okay, balik ako sa live selling ko, guys. Si Jan ang bahala sa kanila. Kasi na... Ha? What are you having? What do you want? Nagsawa na siya sa aking, kahapon kasi yun din yung ulam niya. Pero mag-ano na lang yan. Ayaw niya naman ng meat ngayon eh. Pero bukas, may gusto siyang lutuin. Ako pala. Okay, balik ako dito, guys. Ayan, live tayo. Umakyat sila ng puno doon sa kapitbahay. Kung maalala nyo, na-point ko to sa inyo. Etong red plums. Yeah, they're good. My God. Can you save some? I wanna vlog you, Sak, there. Umakyat si Sak ng po. Ayan, guys. Live ako dito. Ayan, dalawa. F and then T. Ayan. Kasali kayo sa vlog, guys. Say hi to my vlog. Kain ako, guys. Kasi kumain na yung mga bata. Pinapalagay ni Jen to sa fridge. Sabi ko, hindi pa ako tapos nag-iinit ako ng pagkain. Kain na ako, guys. What's that, babe? How's your diet? Good. Wow. 4 bits toast. So, Nag-toast lang siya ngayon, guys. after dinner. Tapos yan na. Nag-toast lang daw siya. How many toast? 4? Nag-toast lang siya. Bukas, what we gonna have? You said you're gonna do the roast. Well, I said you wanted to get it out. Yeah, tonight, Han. Mag-roast kami bukas. And ako kain na. Ito yung, after nung ating biscuit, guys, ito na yung kakainin ko. Dinamihan natin yung ayan. Kasi more chicken and
Tamang rice lang tayo. Tapos na akong kumain nakapaghugas na ako. Ililigpit ko lang yung ibang plato doon na dry na. Yung mga bata dito sa labas. Malamig na guys. Ay, yung si Holly. Nasaan ba sila? Nasa trampoline ata sila. Ngayon ko pa sila naririnig na sumisigaw. Ayan si Holly tsaka si Zach. Si Kuya nasa room niya. Hi, Woogies! What she said? Oh, yo. What's that mean? Yan, naligo ng mga yan. Ayan. Mag-alas 8 na guys, pero ang ganda pa rin ng ano ba, ng sikat ng sunset. Sikat ng sunset. Pero malamig yung hangin. Go, Bob. Nag-basketball sila doon. Zachary. Let her do it, Zach. So, yan ko na yung vlog, guys. Yun na yung vlog natin. Thank you. Please like. Please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Good night. Whoa, whoa. Because I think I do.